Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Bicol sa publiko tungkol sa posibleng pagdami ng mga dikya ngayong dry season mula Abril hanggang Hunyo. Ayon kay BFAR Bicol spokesperson Weng Bricia Briones, dumadami ang mga dikya tuwing dry season kaya dapat na mas maging alerto ang publiko. Sa panahon na mainit ang tubig, favorable ito sa mga jellyfish. Karaniwan, usually from April hanggang June, talagang lumilitaw ang mga jellyfish. Dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga maliligo sa dagat ngayong summer vacation, nagbigay naman ng ilang tips ang ahensya. Sakali daw na makadikit ang dikya sa balat, agad na umahon sa dagat, hugasan ng tubig ug suka ang apektadong bahagi ng katawan. Iwasan ang kuskusin ang bahagi upang hindi kumalat ang lason. Gumamit ng tweezer para alisin ang mga naiwan na tentacles at kung dumikit sa mukha o pribadong bahagi ng katawan ang dikya, ay agad pumunta sa pinakamalapit na ospital. Mga incidents na ganito, i-report at i-coordinate sa lokal na gobyerno at ang lokal na gobyerno naman ay nakikipag-coordinate sa amin sa BFAR Bicol. And ang pinakapayo lang po talaga namin talagang mag-ingat tayo dahil may mga instances na talagang hindi natin maiiwasan, may mga nakaambang panganib. So napakahalaga na tayo ay mag-iingat para yung pagsasaya natin ay hindi mauwi sa trahedya. Hinihikayat din ng BFAR Bicol ang mga beachgoers na magsuot ng rash guard o jeggings kung maliligo sa dagat para magkaroon ng proteksyon laban sa pag-atake ng mga dikya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.